Share natin. Share natin. Share sa FB. Newsfeed.
Mega love shout out to you my friend Milaja Tutorial. Maraming salamat kapatid sa iyong pagpasok sa aking munting bahay at maraming salamat din sa patamsak mo kapatid. Maraming salamat. Kumusta kapatid? Na Milaja. Salamat. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid na Miladya. Maraming salamat sa pagpasyal.
Gerald Clarete, mega love shout out sa iyo kapatid na Gerald. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay kung may bagong upload kang video, may premiere or may upcoming LS, pwede mo pong ibaba dyan kapatid para mabisita po ng ating mga kaibigan at matamsakan po natin. Salamat kapatid na Gerald. Baba mo po bahay mo kapatid para bisitahin ko po. Bigyan natin ng isang ayuda. Salamat sa patusog kapatid na Gerald Clarete. Salamat. Baba mo po bahay mo. Para mabisita ko bahay mo kapatid na Gerald. Baba madali. Habang nagpapalo ako. Bisitahin natin bahay mo. Uy, malaki na rin bahay mo kapatid na Gerald. Maagang Christmas party. Nandito ako sa iyo kapatid na Gerald. Panoorin ko lang muna palabas mo. 10 minutes to, kahit mga 3 minutes kapatid na Gerald, panoorin ko. Bago ako magdidikit kalimbang. Ha? Ha? Gerald Clarete. Yeah. Panoorin ko lang muna. Thank you po. So lang ano mga kapatid na Gerald. Salamat din sa pagbisita mo sa aking munting bahay. Kahit wala pang bisita, kahit kaunti ang bisita. Salamat sa pagbisita. Salamat kapatid. Ako po ay isang Bicolano, kapatid na Gerald. Ako ay from Legazpi, Albay. Isang Uragon. Kaya nga linagay ko Uragon Vlog. Dahil isang Uragon na Bicolano. Sana all may maagang Christmas party. Two days ago. Taga Bicol din ako, taga Partido po. Partido Kamsur. Kamsur ano? Taga Kamsur. Pero nasa dito ka sa Manila o nasa ibang bansa ka? Ala. 2 hours later. Ang haba agad 2 hours later. Uy, sana all. Party. Hindi parang nasa Bicol ka, no? Kasi sa Bicol uso itong multicab na to eh. Naga. Sa Naga uso itong multicab na to eh. Karamihan ito sa Naga. Nang dati, napunta ako ng Pili. Na dati isa akong sa Laguna ako na. Nasa Laguna ka ngayon. Dati nang napunta ako ng Pili. Isa ako dating area supervisor sa cosmetics sa Kelly Ellis, yung mga nag-special offer, yung mga sabon, shampoo, mga toilet cleaner, tapos mga pabango, lotion, mga katingko, mga Vicks, tapos mga vitamins dati ganyan. Isa akong area supervisor dati. Nakakarating ako diyan eh. Kasi ang items, ang mga products namin kinukuha namin diyan sa may Pili, sa may malapit sa Capitol. Yan. Diyan dati sa may Capitol, sa may Pili, diyan ako dati nakuha ng mga products namin eh. Dinadala ko ng Legazpi sa Albay. Kinukuha ko diyan kahon-kahon, siguro mga 5 kahon. Yun. Kinukumute ko lang dati yan. Mula Pili hanggang Legazpi. Tapos sasakay pa ulit ako ng jeep. Pag may service in, hinahatid ako sa bayan na. Dating naging isang area supervisor ako dati sa diyan sa cosmetics sa Kelly Ellis.
Kung familiar sa iyo yung Cospakem, pagkatapos yung Sismore, yun, sister tatlo kami magkakalaban dati. Ang pinaka-original ang Sismore, tapos Cospakem, tapos Kelly Ellis. Kasi yung Kelly Ellis at saka yung Cospakem, sister company. Yan ang trabaho ko dati. Tapos may mga tauhan ako dati yung mga nag-special offer. Yan, yung pahulugan. Naging trabaho ko ganyan dati. Diyan ako, kaya nakakarating ako ng Pili dati. Okay, malapit na. Saan ka sa Laguna? Kapatid na Gerald ha, naka 4 minutes na ako sa iyo. Ayan, nakikita mo naman. 4 minutes na mahigit, magdidikit kalimbang na ako, hindi na ako mag-iwan ng bakasa. Para makadagdag man sa'yo kahit papano. Yan. Taga Sismore dati, tito. Taga Sismore dati, tito mo. Yan dati mga kalaban namin. Kalaban namin dati sa products. Ayan, nadikit kalimbang na kapatid ha. Ayan. Kami Kelly Ellis kami dati. Ayan, Kelly Ellis, Sismore, Cospakem dati. Magkakalaban. Matagal din ako dyan, almost mga 2 years din dati na naging area supervisor ako. Kalamba. Okay, malapit lang. Nang nagpi-freelance, walang ano mga kapatid na Gerald, nang nagpi-freelance masahista ako kasi online ako dati, online masahista on call. Nakarating ako Kalamba, San Pedro, Santo Tomas, tapos Candelaria, tapos Lucena area ko dati. Mga sineservisan ko ng massage. Ngayon hindi, nahinto ako kasi gawa ng ito. Nagkaroon ng epidemya, kaya ito, nag-YT-YT ko. Kung di lang nagkaroon ng ganto-ganto, hindi ako mag-YT. Masaya na ako sa ginagawa ko dati. Malaki kita. Isang customer mo lang yung malaki nakita mo. Sapat-sapat mo. Wala, nagkaroon lang ng ganto-ganto eh. Kaya nahinto ako sa pag-online na on call na masahista. Nahinto ako. Masaya sana. Dito sa YT, gasino lang ang sweldo. Samantalang kung pagmamassage ako, magsiservice ako eh. Minsan isang tao lang, minsan 2 tao lang. Sweldo ko na sa YT. Plus tip. Tapos plus mga bigay-bigay pa sa'yo kung ano-ano. Pagod lang. Pero okay naman ang kita. Oo. Nasahod ka na ba, kapatid na Gerald? 2.4 ka na eh. Monetized channel ka na rin. Siguro nasahod ka na rin. Anong buwan ka na, Moni? Siguro nasahod ka na, no? Live streamer ka rin ba, kapatid na Gerald? Nagla-live ka rin? Hindi ka pa, Moni. Bakit? Ano yari? Malaki na bahay mo, di ka pa, Moni. Na Moni ko, ang bahay ko pa lang 1.2. 1.2 pa lang bahay ko, Moni na ako. Laki-laki na ng bahay mo, di ka pa, Moni. Sayang ng mga harang mo. Si Lolo lang nanginginabang ng harang mo. Ako na, Moni, ako 1.2 pa lang bahay ko. 3 weeks ko lang trinabaho ang WH ko. Sa tulong naman yan ng mga kaibigan. Tulong naman ng mga legit na kaibigan ng mga taga-ibang bansa na naglaro ng bahay ko. Naglaro ng mga palabas ko. 1K pa. Maliit na lang. Ko, ang liit-liit na lang yan. Ang liit na lang yan. Sobra. Tatrabawin lang yan ng mga 1 week. Diretso. 1 week lang yan. Kung may extra kang CP, kapatid na Gerald, kung ako sa'yo, kung naka-wifi ka rin naman, trabawin mo. Extra CP, halimbawa ganito, extra. Trabahuin mo isang extra mong CP, i-play mo yung bahay mo. Pwede yun, wag lang sa main mo. Katulad nitong monitor ko, yan ang main ko eh. Hindi ko pinaiikot yan ang bahay ko, hindi ako diyan nagpapaikot ng mga bahay ng mga tinutulungan ko, hindi.
Sa extra kong CP ginagamit ko kasi magkakaiba naman ng IP address. Tapos kung may computer shop dyan na bukas sa inyo, magpaikot ka ng, mag-open ka ng kahit tigi isang oras, magkano lang tigi isang oras sa mga computer shop, let's say sabi natin yung piso-piso net, o yung per hour, 30 pesos o 40 pesos, dalawang unit nun, arkilahin mo, paikutin mo ang bahay mo, basta pagkatapos mo mag-log out ka, ugaliin mo mag-log out kung ikaw gumagamit ng ibang cellphone or ibang laptop, or sa computer shop, mag-log out ka, mahirap kasi yung kasi main channel mo yan eh. Ako ganun ginagawa ko. Pagkatapos, paikutin mo sarili mong bahay. Ganun ang gawin mo. Isang daan na lang, 1K na lang, Hods. Ang dali-dali na lang yan, 1K na lang yan. Silipin ko nga bahay mo. Pero maliit pa ang views mo, no? 2K ka na pero ang views mo nasa 26K pa lang. 26K, 0.78 views. Ayan, no? Lagyan mo tong kwan mo, kapatid na Gerard. Lagyan mo yung description mo. Nasa about mo, yung about mo, lagyan mo ng description. Yung halimbawa, ang ilalagay mo dyan description na welcome to my channel, my name is Gerald Clarete, please subscribe my YouTube channel and please visit and ganun-ganun. Tapos kung ano ang content mo, ilalagay mo sa description mo. Yan, no? Tingnan, bakante ang description mo sa taas. Oh. Walang description dyan nakalagay. Dapat may nakalagay dyan na description. Ilinagay mo lang yung kwan mo. Ito kasi itong link na to sa taas. Ayan yung kauna-unahang video yung ginawa mo. Ayan yun. Yung unang-unang upload mo sa video sa YT channel mo, ito yun. Ito ang link na yan. Kauna-unahang link mo sa video mo. Ito yan. Tingnan mo sa akin, may description sa akin. Yung about ko, tingnan mo, ayan oh. 'Di ba? Oh, 'di ba ang laki na ng views ko? 65,159. Oh. Yan ang views ko, total na views ko, yan. Yan. 65,000. Nang naka 1K pa lang ako, ang views ko dito dati nasa 15,000 ang views ko, nang 1K pa lang ako. Yung tingnan mo, ayan, ang nakalagay sa akin dito, ayan, may mga nakalagay sa akin, description. Lagyan mo yung description mo, ayan. Kung ano yung pinaka-content mo, ilagay mo. Basta wag mo kakalimutan, i-mention yung channel mo. Kung ano yung content mo, ilagay mo. Fairness, nakabukas ang kwan mo. Uy, ang channelis mo nakabukas nga, pero puro pula. Ikaw mauta ka. Buti walang sumisilip nito ng channelis mo no to. Ano kapatid na Gerald? Buti walang sumisilip nito ng channelis mo. Dapat ang channelis mo, puro to naka-brown. Ayan puro pula. Ikaw buti hindi to sinisilip ng mga bumibisita sa iyo, itong channelist mo. Konti pa lang pala video mo, no? 47, 28, 26, 16. Yan lang ang video mo. 40, 50, 60, 70, 80, 90. Mahigit 100 pa lang ang video mo, no? Hindi ka pa lang nagla-live stream. Puro song cover. Ang itong 16 na kuhan mo song cover. Oh, Bicolano to Kapatid na Gerald, Bicolano to Ayan
Taga Bicol tayo, sorry. Ayan, taga Bicol yan eh. Di ba? Ikaw yung napanood, ikaw yung nadikitan ko pala dati na nagla-live po ako. Nagla-live ka. Ikaw pala yung nadikitan ko dati na pinarody mo yung taga Bicol na sikat na vlogger. Ayan no, ikaw pala yung pinanood ko dating pinarody mo. Yung kunwari nakarating na sa langit. Pinabalik sa lupa kasi di pa tinanggap sa langit. Ikaw pala yon. Ganda ng tato ah. Ganda tato, kabilaan ha. Nagla-live ka ba? Para wala akong nakitang live mo. Oo, nagla-live ka. Lapagan Dikitan. Nagla-live ka rin pala. Salamat kapatid na Gerald sa paharang. Ba, pero in fairness malaki na ang bahay mo. Mabagal yung monetization mo. Mabagal yung WH mo. Nagla-live ka na rin naman. Pero mabagal yung WH mo. Ako noon, namoni ako 1.2 ang bahay ko. Bago naman ako nag-live noon, may sarili na akong WH na mahigit 1.5 na sarili kong WH. Hindi pa ako nagla-live noon. Tapos nang nag-live ako, ang nag-live ako noon, hinahapit ko yung oras ko noon. 3 times ang live ko noon. Isang silent, dalawang live. Magla-live ako ng gantong oras, alas 2. Pakatapos, magla-live ako ng alas 10 ng gabi. Yung alas 10 ng gabi ko, inaabot siya ng alas 6 ng umaga. Kaya umaabot ako almost noon 6 hours yung pang alas 10 ng gabi ko yung second batch ng live ko. Pakatapos ko nun mag-live ng 2 beses, yung pang alas 10 ng gabi. Pagtapos kong alas 6 na ng umaga, magsa-silent LS pa ako noon. Ganun ang ginagawa ko. Pakatapos, kinabukas, pagising ko naman, magsiset ako ng premiere ko, sunod-sunod. Tapos ayun nga, may nakatulong sa akin ng mga kapwa natin small YouTuber na puro mga taga-ibang bansa. Natulungan ako ng 6 o 8 ata no na tao na tumulong talaga sa akin. Kaya ang bilis kong nakuha noon yung WH ko sa loob ng 3 weeks. Kahit ka naman kung ako sa'yo, kung nasa trabaho ka, busy ka sa trabaho mo, mas maganda ngang mag-live data ang gamit mo. Sana all may natulong. Pag data ang gamit mo, ang data naman 100 pesos, pwede kang mag-live hanggang 2 oras. Pag data ang gamit mo, times 2. Malaki ang bigay sa WH pag data kaysa sa wifi. Kahit sa trabaho mo, i-silent mo na lang. Pasimple ka lang kung nakaupo lang naman yung trabaho mo. O kung halimbawa, nakatayo naman, itago mo lang, silent lang. Silent LS mo lang. Basta gumana lang yung WH mo. Ganun. Para dire-diretso live mo. 1K na lang yan. Kung tatrabawin mo yan, 1 linggo na lang yan. Dire-diretsong live, dire-diretsong paikot ng sariling bahay. Bawal sipi sa loob. Ayun lang. O pagtulog mo, kung pagod ka na talaga, bago ka matulog, i-silent LS mo. Habaan mo lang. Habaan mo lang ang LS mo. Kasi ang nangyari sa'yo, nag-live ka, nakamahigit ka ng 1K. Parang ako, nag-live ako, mahigit na ako 1K kasi hindi ako nakinig noon. Kung nakinig ako noon na hindi pa ako nakaka 1K, nag-live na ako, malamang mas maaga akong namoni. Ngayon, laki na ng bahay mo, hindi ka pa moni. In fairness. Konti na lang aabutin mo na ako sa bahay. Bakit ako lang yan? Binata ka naman eh. Hindi mo pa naman masyado kailangan niya. Hindi katulad namin. Yung mga asawa na. Kailangan namin yan. Ako lang yan. Pangpan mo lang naman yan eh. Pang gimmick mo.
Sa akin, ang content ko, entertainment, mix ng content ko. Ah, minsan natulong din ako. Ako nag-live 1.8 na. Kaya pala malaki na yung bahay mo kaya bago ka nag-live. Yun nga, tulad ng sinabi ko, ako, ang content ko, halo-halo siya, natulong din pag medyo may sobra. Ganun. Pag may nag-sponsor din sa akin, na pag may nagpapadala, nag-share din ako ng blessing na ibinigay din sa akin. Kaya kung titingnan mo ang bahay ko, may mga pagkawang gawa rin tayo dyan. Siguro may mga 10 na rin ako nagawa ng kawang gawa. Nabigyan ko na rin. Pero true sponsor din yan ng mga kaibigan. Ini-sponsor sa akin, binibigay sa akin, tapos binibigay ko rin. Ano daw sabi? No worry, sorry, wala din ngayon. Pag naka Salamat kapatid na Gerald, salamat kabayan sa pagpasyal mo. Ikaw lang ang tao ko. Hindi katulad no, nang bago ako nagla-live, halos umaabot ako noon ng tao na minsan 50. Kaya may tatlong live ako diyan. Dalawang live, isang silent na umabot ako ng 4K. Yung pinakamababa kong views 3K, 3.6 views. Yung sa silent ko, tapos yung isang live ko umabot ng 4K. Tapos yung isang live ko mahigit din 4K. Sige kapatid na Gerald, maraming salamat. Ingat sa pagpasok sa trabaho. Ingat. Ingat kapatid, ingat kabayan, ingat Manoy. Salamat salamat. Walang anumang kabayan, Manoy, salamat sa pagbisita mo rin.
Salamat sa mga patamsak. Payo Bukalbos, mega love shout out sa iyo kapatid na Payo Bukalbos. Salamat. Dito ako sa premiere mo. Yan kapatid na Payo Bukalbos, salamat. Tinamsakan ko na po ang iyong premiere. Malaki na rin bahay, oh. 2.4 din. Lalaki ng mga bahay nyo. Salamat kapatid na Payo Bukalbo sa pagpasyal sa aking munting bahay. Maraming salamat. Uy, wala. Gara. Lobat siya, lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalob pa ba? Ito, nagkikit pa ako tapos ano kaya yun?
Anton James, mega mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita mo sa aking munting bahay. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kung meron kang upcoming LS or premiere o new upload video, pwede mo pong ibaba para matamsakan po natin kapatid. Salamat sa pagbisita kapatid na Anton James. Meron ka na pong moderator kapatid na Anton, baba ka na po ng bahay mo para mabisita natin. Bata ka siguro, no? Anton James eh. Ang profile mo bata eh. Salamat kapatid na Anton sa pagbisita. Salamat.
Mega love shout out to you, kapatid na No Way Maste. Oy, thank you my friend for your logo. I know that your logo, what is that? Thank you my friend. I support you. Thank you my friend. Beautiful place, No Way Maste. Are you a Filipino or you are not a Filipino, my friend? No Way Maste. But as I said, I just support your plug. I just support your plug. I know that plug, that is the support from LGBTQ. Uh, but basta yun na yun. My friend, no way, Master. I am here to your house. I just watch 3 minutes before I just give you a banana, my friend. Beautiful of nature. 13 point views. 134 views. One day ago, sana all. Beautiful nature music. Thank you, my friend. No way, Maste. Thank you for your thumbs up my live stream and for your visiting my small house, my friend. Thank you. No way, Maste. A day with e-card. Mega love shout out to you, Manoy. Manoy, salamat sa pagbisita mo muli sa aking munting bahay. Salamat. Kumusta, Manoy e-card? Yung comment mo na yun sa video ko na yun, kailan ba ako pumunta? Last Monday ng last week. Lunes yun eh. Pumunta ako ng NSO main office sa may doon sa may GMA 7 malapit. Alam mo naman kung saan yung main office. My friend Noe Master, ito na bibigyan po to sa yung isang aking ayuda. Yan, kapatid na Noe Master, salamat. Kung yun, video ko yun, kinuha kong video yun, unang video ko, doon sa may NSO, sa may, doon nga, sa may Kamuning. Tapos, dumaan ako ng Baklaran, nag-video ulit ako doon. Yung buong video, hinati ko yun sa tatlo. In-upload ko yun, yung unang upload ko, yung untitled. Pumunta ako ng NSO main office Kamuning, yun ang unang title ko. Tapos yung pangalawang title ko, nagsimba ako sa Baklaran. Tapos ang ginawa ko doon,
kinat ko siya, pinutol ko siya, ginawa ko siyang 3 video. Kaya yung nakita mong video ko na nag-comment ka, yung walking tour, Baclaran 2021 walking tour, kasama pa rin yun doon. Hindi ko lang siya pinagsabay-sabay in-upload, pero iisang buong video lang yun. Hinati-hati ko lang para meron lang ako pang upload. Kasi bira naman ako maka-upload ng video. Ginawa ko, pinaghati-hati ko yung buong video. Para lang may upload. Kung makakomment ka, ha? Wagas, ha? Sana all nagagala. Ano ka? Minsan lang ako lumabas ng Manila. Simula nang nagkaroon ng ito na nga ng gantong sitwasyon natin, yun lang time na yun na pumunta ako. Nagkamali pa ako kasi akala ko may walk-in sa pag-ayos ng NSO ng pamangkin ng misis ko. Eh wala pala. Kaya umuwi rin ako agad noon. Tapos nag-schedule ako, nag-online ako kasi ino-online daw ngayon. Ayun, nag-online ako, schedule ko sa 13. Babalik ako doon sa 13. Kasi may inaayos ako yun. Maggagawa na naman akong video noon. Isang buong video siyang mahaba. Hati-hatiin ko lang para may upload ulit ako. Dito pa rin ako sa Cavite. Muna ikaw, dito pa rin ako sa Cavite. Nagmamakawa naman ako sa iyo noon na magpa-service ka na sa akin sa massage para kumita naman ako. Ayaw mo naman. Nandito pa rin ako sa Cavite, hindi pa ako nakakauwi. Hanggang ngayon hindi pa ako nakakauwi. Wala, ayaw mong kunin ang serbisyo ko eh, para i-try mo magpamasad sa akin. Magpapasko na lang. Mura lang naman ako maningil. Presyong kababayan. Presyong kapwa small YouTuber. Hindi naman kita sisingilin ng mahal. Wala, grabe siya. Sana all pag-alagala daw. Hindi ako pag-alagala. Minsan lang ako pumunta doon. Isang beses lang simula nagkaroon tayo ng ganito. Kasi may inasikaso lang ako noon. Sinamantala ko lang yung araw ko noon na lubos-lubosin kong mag-vlog. Isang video lang yun. Hinati-hati ko lang. Ginawa ko lang 3 video. Para lang may upload ako. Na kunwari, puro siya bago. Pero kung tutusin, luma siya kasi na-upload ko na yung kalahati. Yung kalahati, hindi ko in-upload. Saka ko in-upload. Yung pinakahuling-huling part, saka ko in-upload ulit. Kaya naging 3 siya. Tingnan mo, diba? 3 minutes lang. Mabahaba lang dahil sa intro ko tapos sa end screen ko. Outro ko. Ikaw nga eh. Ayan no. Palagi ka nasa Manila. Salamat kapatid na i-card sa pagbisita mo sa akin sa pagtamsak mo ulit. Maraming salamat. Hala, grabe siya. Kailan ako magpapasyat? 4 na buwan ako walang sahod. Kaya ngayon ako makauwi-uwi. Grabe ka, ikaw nga dapat magpasyat sa akin eh. 4 na buwan na ako, hindi pa ako nakakasahod. Simula ng September. Ay, August, September, October. Oo nga, simula August. Kala mo ba, nakakasahod pa ako? 4 na buwan na wala akong sahod. First time pala ako nakasahod. Pangalawang sahod ko to. Na hindi ako makasahod-sahod. Sana makasahod na ako. Dapat sumahod na ako ng October. Nagkulang pa ako ng $7. Hindi ko na kompleto. Nakasahod na ako ng una. Manoy, nakasahod na ako ng una. September nakasahod ako. Yun, nakasahod na ako ng September. September. Nakasahod na pala ako ng August. Mula naman September, October, November, wala pa akong sahod. December na ngayon, hindi pa ako nakakasahod. 4 months na ako lang sahod. Sumahod akong August. Nakasahod na ako ng August, unang sahod ko.
Yung mula naman na September, wala pa akong sahod hanggang ngayon. 4 months na. Kaya hindi ako nakauwi, dapat uwi ako ng November. Hindi naman ako sumahod ng November. Paano tayo makakagawa ng viral video? Anong viral video? Nag-iisip nga ako niyan kung para mag-viral din ako eh. Ayan o, yung pinakamalaking views ko lang dyan, yung Ligo Challenge ko. Mag 1.6 ang views. Yun lang, ang pinakamalaking views ko dyan. Natatakot naman akong kung ano-anong gumawa ako ng content. Nagpaplano ako kanina, nanonood na ako ng isang yung sa kwan ngayon, yung sa reality show. Yun, nanonood ako, plano kong mag-upload ng video noon, tapos magko-comment lang ako. Kumbaga tawag doon. Basta yun na yun. Hindi, yung first salary ko manoy, ng unang-unang sahod ko kwan lang yun. Nasa 6 lang. Tayo mga small YouTuber man, hindi tayo sasahod ng malaki. Malabong mangyaring sumahod tayo ng malaki. Maliban lang yung mga malalaking bahay na yung mga sikat. Mga sabihin mong 200, 300, kalahating M, sasahod sila. Yun, sample mo yun, ayan, yung basta yung mga sikat na influencer na mga vlogger. Pero tayo mga small YouTuber lang, hindi tayo sasahod ng 10, 20 o 15K. Malabo yun. Unang-unang sahod ko 6 lang, 6,000 lang unang-unang sahod ko. 6.8 lang. Siguro mga 7 yung kinaltasan lang ng tax na 15% tapos sa bangko 5%, di bali 20% din ang kaltas sa akin. Mahigit 6 lang ang sahod ko nung first salary ko ng August. Alam mo ba, laki ng sahod natin. Sobrang hirap. Para na nga ako nagmamalimos dito sa Kala Live. Bihira na nga ako mag-live. Ang isang linggo, 3 beses na lang ako mag-live. Kasi tinatamad na rin ako. Hindi na masaya. Wala pa tao, ganyan. Bihira na, di na naman kayo sa akin nagpa-renew ng membership nyo. Bihira na naman sa akin nagpa-member. Bihira naman sa akin nagpapalipad. Yun, na nakaraang araw na, kailan ba ako nag-live? Yun, si Ma'am Mila lang. Halos si Ma'am Mila na nga lang nakakapuno ng threshold ko eh. Baba mo premier mo. Tamsakan ko yung dalawa mo. Nahiya na nga rin ako kay Ma'am Mila eh. Halos siya na lang nakakapuno talaga ng revenue ko. Ito nga, nag-iisip na akong hinto sa YT. Plano ko na lang, nag-iisip na rin akong malakas pala manoy ang revenue pag magpa-bingo ka. Sabi ng mga tropa ko. Yung magpapabingo, ayun, mga palaro-laro. Wala naman akong pangpa-premyo. Kailangan mo mamuhunan din doon. Kailangan palagi kang may pera no na pang pajikas mo. Halimbawa, nagpabingo ka ngayon, siyempre yung nanalo. Halimbawa, pinanalunan niya 200 Gcash, 100 Gcash load. Meron ba ako noon? Ipa-premyo ko, akin na lang. Ipalipad ko na lang sarili ko. Ito, nandito ako sa unang premiere mo. Yan, nag-iwan na akong bakas. Yan, magtatamsak na ako. Unang premiere mo. Pampito ako na tamsak sa unang premiere mo na binaba. Samahan nyo ako sa aking napakahabang biyahe papuntang Skyruns. Ikaw nga pa, Skyrun ka pa sa Tagaytay. Hindi, wow. Sana all gagala.
Ayan, nag-iwan din ako ng baka sa pangalawang, pang-pito rin akong tamsak sa pangalawang premiere. Sana all nagagala. Ikaw na talaga. Nag-aral si Master sa pagmamaneho ng four wheel sa loob ng subdivision namin para kami na. Oh, yun. Isang beses lang yan nakamotor ako, galing ako na Sugbo, Batangas, Manoy. Oh. Ikaw nga eh, kalain mo yan ha. Pwede ka anytime, kahit saan ka pwede pumunta ako. Oh. Kung hindi pa gagastos, hindi pa ako nakakagala lang ako pag once na may pupuntahan akong importante. Yung katulad yun, yung pumunta ako ng NSO. Yun lang. Sa almost magto 2 years na nagkaroon tayo ng ganito, yun lang ang time na yun nakalabas ako. Kasi, sure na akong fully vaccinated na ako. Ngayon, sa 13 lalabas uli ako kasi aayusin ko uli yun. Kasi nai-online ko na. Yung nagpa-appointment na ako through online. Yun lang, makakalabas na naman ako. Yun, sasamantalahin ko yun. Uubusin ko yung araw ko na yun. Pupunta ako ng Baywalk. Yun, kung pwede ako pumunta ng Luneta, magluluneta pa ako para lang makapag-vlog. Para makagawa ako ng mga 3 vlog ko. Isang uploadan. 3 vlog, paghihiwa-hiwalayin ko yung upload. Di ba? Naghahanap ako ng Siberian Husky doon. Wala naman ako nakita, pambihira. Napagod lang ako. Sana all naghahanap ng Siberian Husky. Yayamanin ka talaga. Naghahanap ka talaga ng aso, mamahalin pa. 'Di ba? Aso 'yan, Siberian Husky. Hindi ako nagkakamali, aso 'yan. Buti ka pa nga eh. Napakaswerte mo sa buhay. Sana mamahagi ka rin naman ng swerte mo. Yung mga tulad namin. Mga maswerte talaga kayo, mga pinagpala kayo. Doon ka pumunta sa Dolomite. Doon nga, pupunta nga ako doon. Pupunta ako doon. Sasamantalin ko yan sa 13. Pag maaga ako nakalabas agad doon sa NSO, main office, pupunta ako ng Baywalk. Yun, magbablog ako doon. Kahit hindi ako makapasok doon mismo, at least makakuha man lang ako ng video doon. Tapos, ayun, habang naglalakad, kung kaya akong pumunta ng Luneta, pupunta pa ako ng Luneta. Kasi malapit na lang naman yun. Pwede nalakarin mula doon sa Baywalk through Luneta. Pag galing ko naman, halimbawa, makarat na ako ng Luneta, sasakyan na lang ako ng MRT, baba akong Baclaran. O kung hindi naman, pwede ko naman lakarin yun mula na naman Luneta to Baywalk, Baywalk to Baclaran. Para tipid sa pamasahe. Ginagawa ko naman yan noon eh. Naglalakad ako dyan sa lugar na yan. Ngayon, lalo pa ngayon na nagbablog-vlog na rin, pwede ko naman lakarin. Di habang naglalakad ka, nagbablog. Di ba? Malay mo, makapulot ka pa pera. Di ba? Swerte. Naglaho na parang bula si kapatid na Rainy Rio Manoy. Nakauwi na sa probinsya nila. Sa Bisaya na si Rainy Rio. Lagi naman nagpo-post sa FB na daan sa wall ko. Yun, kagabi nga nag-post yun eh. Tapos nag-comment ako sa video niya. Nag-outing sila ng pamilya niya. Palagi ko naman nakakita siya nagpo-post sa FB niya. Yun nga lang hindi na napasok sa live ko. Kasi nasa probinsya na rin, medyo mahina na rin ang net nila. Parang sa amin din, doon sa bayan namin, sa Bicol, mahina rin ang net. Okay lang yun, at least mga kaibigan naman silang totoong kaibigan eh. Hindi naman sila nakakalimot sa akin. Si Rizal din hindi na rin nagla-live, si Rizal Ramirez din na rin nagla-live. Parang huminto siya eh. Parang huminto siya sa pag-YT. Baka nagkaroon sila ng problema ng mister niya sa pag-YT niya. Ayaw mo kasi ako i-add sa FB, Manoy. Paano kitang i-add? Nagpapa-add ka ba sa akin? Di ba? Di ba? Hindi ka naman nagpapa-add sa akin. Binigay mo ba sa akin ng FB mo? Di ba? Hindi naman. Paano kita i-add? Bira ka na nga pumasok sa akin. Buti nga pumasok ka sa akin eh. Kaya, alam mo kaya pumasok ka sa akin kasi nag-comment ako sa isang video mo. Binisita ko yung bahay mo kasi.
Oh. Kaya ka bukas. Si Rosel hindi na rin siya nagla-live. Nagsabi yun sa akin noon, nahihinto muna siya sa pag-YT. Baka nagkaroon sila ng problema ng mister niya sa pag-YT. Pag-YT niya. Uuwi na yun. Kung ako nagkakamali, uuwi na ngayon this coming December. Itong December na to, kung ako nagkakamali, uuwi na siya sa dito sa Pinas. Tagal ko na sinabi sa iyo, sabi mo, sige na sa description lang naman ng FB account ko, pambihira. Ano daw yun? Anong description lang ng FB account ko? Ano yun? Hindi ko naintindihan. Meron bang description sa description mo, nandun bang FB mo? Tingnan ko nga kung meron kang description sa bakwan mo. Tingnan natin ang channel mo. Kung meron kang description na pinagsasabi mo. Wala naman ah. Oh, wala naman oh, 'di ba? Wala naman nakalagay diyang FB account mo. Ayaw mo na yan. Kung ayaw mo ako maging friend sa FB, kukulit-kulitin lang naman kita doon. Kukulit-kulitin kita, may inis ka lang sa akin. Mabibisit ka lang naman sa akin pag friend kita sa FB. Makulit ako eh. Ayaw mo naman sa akin magpamassage. Ayaw mo naman sa akin magpa-service. Oh. Ayaw mo man lamang akong tulungan na kumita ako. Oh. Di ba magpapasko na. Oh. Wala ka ba lang sa aking regalo? Magbe-birthday na naman ako. Wala ka ba lang sa aking regalo? Oh. Tagal ko na sinabi sa iyo, add mo ako para madaanan kita minsan. Sabi mo, sige, tapos ayaw mo ako i-add. Nasa description lang, tingnan mo sa ibang upload ko. Agoy, Ginoo. Ibaba mo na lang dyan, screenshot ko na lang uli para for sure, dito na sa main channel ko, screenshot ko, ibaba mo. Iisa lang naman nata ang profile mo dito sa YT mo at sa FB mo eh. Baba mo, sige na, screenshot ko dito sa pinaka main ko. Sige na. Magpapasko na. Baka naman, regaluhan mo ako. Magbe-birthday na rin ako. Sige na. Tapos para mapainom mo rin ako minsan. Pagpunta mo rito sa Lancaster, o di madanan mo ako rito. Yun ay kung gusto mo. Bahala ka, ayaw may baba. Andyan sa andyan sa kakatingin ko lang, may nakalagay sa description lang. Kulit nito. Saan ba dito sa binaba mong bahay na to? Saan nakalagay? Dito sa premiere mo na to, may nakalagay ba rito? Saan ang description dito? Uy, Ginoo, maghahanap pa ako. Oh, saan dito nakalagay? Oh, 'di ba itong description mo sa pinaka main mo? Oh, 'yan oh. Saan dito saan sinasabi mo rito nakalagay dito ang description mo? Ang ang FB account mo. Nagluloko mo ako eh. Magkababa.
Saan yan ang pinakababa na pinagsasabi mo? I-click mo lang araw. Agoy, Ginoo. May paaraw-araw pa. Oh. Di ba ito yung pinakabahay mo? Unggoy ka. Oh. Content description. Ako sa'yo. Pahihirapan mo pa ako, di ko nakikita. Nasaan ba nga content description mo rito yung pinagsasabi mo? Di ba ito? Ito, about, ayan sa dulo, about yan. Oh. Di ba nandiyan nakalagay dapat ang description mo? Eh wala ka naman linagay sa description mo ah. Oh. Wala ka naman linagay sa description mo sa more info mo ah. Oh, ano ikiklik ko dyan? Ako sa'yo, bala ka. Di ko alam kung saan nyo nahanapin. Ayaw mo na yan. Ayaw mo naman ako maging friend. Nagtampo. Nagtampo. Sa dulo ng title mo may nakalagay araw. Mababasa mo yan. Sa dulo doon ng title, dito ka pala naglalagay. Iba ka rin ano? Dito ka naglalagay ng script ng kwan mo no. Imbis doon mo ilagay sa kabila, dito mo ilinagay mismo sa pinaka-title mo. Dapat ang lagay nito dito. Dapat ang lagay ng mga social media account mo, nandito dapat sa pinaka-kon mo na to. Hindi doon sa mga title na pag nag-upload ka ng video mo. Di ba what upload mo, maglalagay ka. E samantalang kung dito mo ilalagay yan sa about mo, magsasama-sama dyan yung YT channel mo, Instagram mo, kung Facebook mo, o kung may Twitter ka, o kung may TikTok ka, o kung may kung ano-ano pa. Dapat nandito nakalagay yan, dito. Kaya hinanap ko dito sa description kasi itong description dito ang more info dito sa more info na to dapat may nakalagay nga sa iyo dito eh. Tingnan mo sa akin ha, may nakalagay sa akin dito sa more info ko. Debate yung about, ayan yung about ko sa dulo. Pag pinindot mo yan, tingnan mo may description ako oh. 'Di ba? Diyan ko hinanap yung sinasabi mo na nakalagay diyan. Limited hindi. Pag ilinagay mo lahat dito, yung Instagram mo, kung may Instagram ka, kung may Twitter ka, kung may FB, yung YT channel mo, nandito na mismo, di ba? Sama-sama dapat yan dito. Kasi pag tiningnan to, isang click lang. Hindi na yung hahanapin sa mga title mo. Unggoy na to. Binahirapan pa ako, nandun lang pala nakalagay. Copyright disclaimer under section 1. May ganun-ganun ka pa. All right belong to the respective owner. Sige nga, tingnan natin nga ang FB mo. Okay. Nakita ko na FB mo. Ito ba FB mo? Malamang ikaw to. Stock natin FB mo.
Okay, nakita ko na. Pwede pala malagin dito, hindi pala to akin. Nakita ko na FB mo. Yan, sigurado na may ad nakit niyan. Kamukha mo, ikaw to. Unggoy. Lancaster. Okay, nakita ko na. Yan, i-add na kita niyan. Mamaya lang pag-end ko. Main, dito sa main ko, yan na monitor ko yan, main ko. Diyan kita yan. Sana naman pag inad kita, sumagot ka. Baka naman pag inad kita, dead mo lang. Parang ako minsan. Pag ina-add ako, di ko pinapansin. Hinayaan ko lang sila mag friend request sa akin. Minsan dinidelete ko pa. Minsan lalo pag mga bata hindi ko ina-accept. Yung mga nining-nining, mga tutoy-tutoy, hindi ko ina-accept. Tinitingnan ko muna, ini-stalk ko muna profile. Pag mga may edad na okay lang, pero pag yung mga bata pa, mga 18, 20, hindi ako nag-accept. Dinidelete ko. Rini-remove ko, ganun ginagawa ko. Mahirap na. Hindi mo maloko-loko, hindi mo mabiro-biro yung mga bata. Sasagot agad ako pag nag-message ka ng huyo. Yan ang sasabihin ko talaga, huyo. Ano naman, pag inad kita, tapos pag ko naman, pamassage ka naman sa akin pag umuwi ka rito ng Cavite. Para kumita naman ako. Tagal-tagal ko na sa yung nagre-request na mapamassage ka sa akin. Ayaw mo man lang. Di kita sisingilin ng mahal. Mura lang ang singil ko sa'yo. Promise. Kahit naman paano kumita naman ako. Nagsasawa na ako sa YT, kaya bira na ako mag-live. Gusto ko nang maghanap naman ng trabaho. Gusto ko na nga bumalik ulit sa pagmamassage eh. Di ko nga lang magamit-gamit tong monitor ko na to kasi pag ginamit ko to, Noah Aleph Official, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita. Meron ka na pong moderator kapatid na Noah. Pwede ka na pong magbaba ng bahay. Pag ginamit ko kasi itong main ko na to kapatid na Icard, baka kasi mapasukan ako ng ng ibang mga mga link. Kasi kuwan yun eh. Ibang site kasi yun na pinapasok ko para lang magkaroon ako ng mga client. Ganon. Kaya ayaw kong gamitong main ko. Dati kasi ginagamit ko yung cellphone ng misis ko, yung nasira na. Doon ako kasi dati pumapasok. Kasi yun okay lang kahit anong link ang pumasok doon. Walang problema doon eh. Hindi ako makukuhan doon. Pag ito ginamit kong main ko, natatakot naman ako kasi baka may mga, katulad ng nakaraan nung kapatid na Icard, may pumasok sa akin na comment, nag-comment siya sa akin, tapos sinabayan niyang baba ng link. Buti ka mo, hindi ko siya totaling inopen. Nang inopen ko siya, agoy Ginoo, kung ano yung ginagawa ng mag-asawa, yun yung nakalagay doon. Buti hindi ko siya totally i-clinic talaga. Clinic ko siya, pero hindi siya nag-play. Parang may premiere lang na previous premiere ganon. Yung makikita talaga kung ano yung ginagawa ng mag-asawa, yun yung binabang link niya. Chinese, di ko alam kung anong sulat-sulat yun. Kaya natatakot akong gamitin tong main ko once na bumalik ako ulit sa pag-online ko na therapist. Baka ako mapasok tong bahay ko ng kung ano-anong link. Doon ako natatakot. Kailangan may extra akong cellphone para oo nga. Hindi kasi
di ko naman sa talaga totaling i-clinic. Kasi ako naman siya ang nag-comment kasi sa akin na basta kung Chinese or Japanese or Vietnamese or kung Taiwanese ganun. Pero sinabayan niya ng English na comment, sabi niya, this man, I like this man, ganun sabi niya. Tapos, I like this person, I love it, ganun yung pakasabi niya. Eh, syempre naman ako, yun pakasabi, akala mo naman totoong gwapo ako, akala ko ako naman yun. Tapos, may arrow at may link. Clinic ko yung link na yon. Yung sa tulad yan sinabi ko, hindi talaga siya totaling na-click ko, pero nang nabuksan ko siya, hindi naman siya totaling mag-play. Kailangan pa kasi may isang link pa na i-click mo siya para totaling mag-play siya at lilipat ka ng ibang screen. Kasi kailangan pang i-login, yung ganun. Kailangan ka pa mag-login. Pero talaga nang i-click ko yung pinaka-link niya, kung ano talagang ginagawa ng mga mag-asawa. Yun yung nandoon. Totally talaga, as in front talaga. Makikita mo kung ano yung forma, kung ano, basta ganun na yun. Kaya, ayaw kong gamitin tong main ko na to, itong monitor ko na to, once na bumalik ako ng pag-online therapist ko kasi, may pinapasok kasi akong site na para doon lang yun sa mga ganun-ganon. Tapos kailangan kang mag-iwan ng comment doon. Tapos may nabasa ka doon, naghahanap ng service ng massage, ganun. Saka ka ngayon magko-comment, saka ka ngayon. Video din kasi yun, video din yun. Pagkatapos saka ka magko-comment, saka ka ngayon iiwan ng cellphone number mo. Tapos may ko-contact sa'yo, ganun. Tapos i-add ka sa FB. Tapos doon na kayo mag-uusap through messenger na. Kaya dati yung ganun yung ginagawa ko. Kaya kung saan ako dati nakakarating. Kaya kung saan ako dati nakakapag-service. Kasi doon ako pumapasok sa site na yun. Dati. Okay lang yun dating sa cellphone ng misis ko. Eh kaso nasira na yun. Ayoko tong gamitin na main ko kasi baka maapektuhan ng channel ko. Baka may pumasok na ibang mga link kasi doon ako natatakot. Hindi naman yung kwan. Hindi yung kung ano, Manoy. Kwan lang yun. Movie rin yun. Mga indie film yun. Pinoy indie film yun, Manoy. Mga indie film yun dito sa Pilipinas. Kwan lang yun. Site lang talaga yun ng mga uh, site lang yun basta. Minsan kasi doon sa mga comment section, sa comment section ng mga pelikula, may naghahanap doon ng uh, sino gustong sino marunong mag-massage, sino dito ang massage therapy, sino dito ang masahista, sino ang marunong, sino yung legit talaga na masahista, hindi yung basta-basta lang, na haplos-haplos lang ganun. Minsan, pag nakabasa ako ng ganun sa comment section na yun, nagko-comment din ako. Nagko-comment din ako siya, tapos iiwanan ko siya ng cellphone number ko. Ganun ang ginagawa ko. Pero, kailangan convincing ko, once na nag-leave ako ng comment doon, kailangan convincing yung sinasabi ko doon na itry nyo yung services ko kahit medyo may edad na ako, gantong edad na ako. Tapos, sulit naman, gantong oras, gantong services, gantong package, ganun ang sinasabi ko doon sa comment na yun. Hanggang minsan sa isang araw, may 3, 4 na nagko-contact sa akin yun. Doon na kami mag-uusap sa messenger na, hindi na doon sa movie na yun. Kasi kung na yun siyempre alangan doon yun na pag-usapan yung kung ano yung mga package services, yung mga package na sinasabi. Kailangan doon naman pag-usapan, di ba? Indie film yun, Manoy. Site lang yun ng indie film. Pilipino yun. Pinoy film yun. Hindi yun, hindi yun foreign na kung ano-ano. Iba iniisip mo naman kasi. Walang bakbakan doon. Huwag sa'yo. Napasi-CR ka bigla.
Jimpal Sakura Vlog.
End na tayo. Okay na yan.